basura sa loob. Likod. Yan, ang ating mga pamalengke. So, dito. Bato. Soli ko na nga ito sa may araw. Siyempre, lagi kami may payong kasi paiba-iba ang weather dito. Guys. Taran! Malinis na ang likod. So, next i-wipes ko siya. Disinfect naman. Para mabango. Para hindi magreklamo si Madam Max bukas. Para hindi maalikabok. Ginamit kasi ni Sir ito ng 1 week. Dahil work from home ako for 1 week. So, siya muna gumamit. Mas tipid kasi ito sa gasolina, guys. Ako na yan. Ano yung nalaglag? Ayan lang. Wipe lang. Ay, ikaw. Dito. Alam nyo ba, kailangan laging malinis din yung sasakyan. Kasi parang second home mo din to. Kasi lagi din ginagamit, diba? So, para sa akin, kailangan linisan ko siya weekly. Kahit hindi siya ganun kalinis, pero matanggal lang yung alikabok sa loob konti. Tayo sa kabila. Ito naman. Ayun, mahirap magkasakit. Malinis. So, ngayon, pag may sipon ka, may ubo ka, iisip mo baka may COVID ka na. See? Ito paano? Malinis siya. Okay guys, magsha-shower naman siya. Ang labas naman. So, tapos na ako dito sa loob ng car. Paliguan ko naman siya.
Okay guys, ayan, malinis na siya kahit pa paano. So, sprayhan natin ng disinfectant spray para matanggal talaga yung germs at mabango naman siya pag sakay ni Madam Max bukas. Ayan, super bango, grabe. Ayan guys, okay guys, tapos na ako.